Magandang araw po. Ako po ay humihingi ng tulong sa inyo. Dahil kami po ay mahirap. At wala po kami talaga. Pati na rin po ang papa niya. At kami ay iniwan na rin ng anak ko. Kung ang inaano ko lang po kung humihingi lang ako ng tulong sa inyo na kahit kunti lang po. Kasi kawawa naman kami. Yun lang po siya. Ako si Maria Senyata. Nangihingi po ng tulong para po sa pagpalibing sa kapatid ko. Dahil walang-wala po kami. Tulungan niyo po sana kami. Kahit kunti lang po na pampaburol sa kapatid ko. Dahil di pa po kami nakakangat sa pampalibing sa tatay namin. Mahirap lang po kami. Mahanapan namin pera sa maghapon, kulang pa po sa mga kapatid namin. Sana po matulungan niyo po kami.